Alright mga master, so welcome back ulit sa ating channel. Pakita ko lang sa inyo guys yung ating sideline. Bali hindi ko na na-vlog. Nagpa-install ng ilaw yung ating kliyente. So tapos na. Ipapakita ko lang sa inyo. Okay, so buhay natin yung ilaw dito sa hallway. So dito sa hallway guys, nag-install tayo ng tatlong ilaw. Isa, dalawa, tatlo yung ating pin light. So buhay natin. Okay, so white. Bali 3 colors siya guys. Meron siyang warm white, semi-warm white, tsaka white. So ito guys isa puti. Okay, so na-on siya, off natin, and then on natin. Okay, so ito yung warm white natin. Okay, so yung isa naman, ito yung semi-warm white, and then ito yung ating white na kulay. Okay, so pasok tayo guys dito sa kwarto ng engineer. So install ko na dito guys yung ating mga ilaw. Nag-install tayo rito ng 6 na pin light. So bali square na pin light yung install po natin. Okay, kasama rito guys, nag-install din tayo rito ng isang center light. So ayan, center light natin. At saka yung ating strip light or yung ating cob light dito sa ating ceiling. Okay, so may tambol kasi ito. Okay, buhayin natin. Bali ito yung control niya guys. Ayan, so buhay yung isang switch natin kung ano yung mabubuhay. Okay, ito yung center light natin. Good. Off. On. So 3 colors yan. Bali warm white, white, tsaka semi-warm white. Okay, so isa pa. Ito yung semi-warm white natin. Then ito yung white natin. Okay, so warm white. Okay, so good. And then nasod natin sa pin light. So 8 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So 6 lang pala. Okay, so bali 6 guys na pin light. Off natin. So off. 3 colors din. Kasunod nito ay semi-warm white. Warm white na pala. Okay, so warm white yan guys. And then off natin. Okay, so ito yung semi-warm white natin. And then white ulit. Off, on, warm white, and then semi-warm white. Right. Next natin yung ating strip light. So yung ating cob dito. So 1, 2, 3. Okay, so ito yung cob light natin. So install natin siya dito sa gilid ng ating ceiling. So dito lang yan sa gitna. So dinikitan ko na lang siya kanina ng no more nails na pandikit. Ito. Ayan, so gumamit lang tayo ng cockling gun. And then no more nails na pandikit po. Okay, so para matibay yung ating pagka-install ng ating strip light natin. Alright, so off natin. Off, on. So buhayin ko na yung ating pin light. Okay, so white, warm white, and then center light. Okay, puti. Yan. Okay, so good na lahat. Alright. Okay, so ito guys, bali tapos na. Ayan, so ito yung tsura ng ating ginawa rito. Okay, so dito naman sa CR, so nag-install din tayo ng 2 ilaw. Ito yung CR ng ating kliyente. So tapos na rin. Dito naman, 2 ilaw. Isa rin sa may tapat ng salamin, so wala pang salamin siya. And then isang gitna. Okay, so isang control lang yan. Okay ba natin? So 3 colors din, puti, warm white, semi-warm white, and then white natin. Right? So tapos na. Okay, so ito yung ating ginawa rito sa ating project. Okay.